Voluntaryong sumuko ang 17 miyembro ng Communist Terrorist Group sa Albay Police Provincial Office sa Ligao City alas 4:30 nitong Martes, August 12. 14 sa kanila ay lalaki at 3 naman ang babae na pawang nasa tamang edad na at mga residente ng ikatlong distrito ng Albay at mga dating miyembro ng Kilusang Guerrilla 1 Sub-Regional Committee 5. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ang pagsurrender din nila ng 3 M16, isang caliber 45, 5 caliber 38 at 2 carbine. Unang-una po na-realize nila na yung mga indoktrina sa kanila na matagal ng panahon is nalilang sila. Na hindi pala ito makukuha sa ganitong paraan na pag-aaklas at pag-aarmas laban sa gobyerno, yung kaunlaran at kapayapaan. Bagkus mas magpapagulo pa at maidadala sila sa panganib anuman ang oras. Kasi nga alam natin, may mga insidente kung saan po nagkakaroon ng mga operation, kung saan nagkakaroon ng mga confrontation or encounter. Kaugnay nito, tiniyak din ng otoridad na makatatanggap ang mga sumukong rebelde ng insentibo at mabibigyan ng sapat na tulong mula sa pamahalaan upang makapagsimula ulit sa buhay. Pag na-process na po sila at na-approve na kasi may mga kailangan dokumento yan at pinapasa po namin yan sa Task Force LCAC ng Provincial Government of Albay, after po noon, pag na-approve na, yung DILG Provincial po ay may binibigay po yan na incentives. May binibigyan ng panimula sa pagbabago ng buhay, may cash incentives, at yun po, yung baril na sinurrender na, may remuneration din po yun. Ibig sabihin, meron din pong kaukulang tulong pinansyal aside doon. Pangalawa pa doon, mayroon pang binibigay antik isa sa magiging plano at during that meeting, yung mga housing, at yung iba pang activities ng sa DSWD, nabibigyan din sila. At yung mga short courses, ang alam ko nag-o-offer din yung TESDA. Dagdag ni Tapel, ang mga sumuko ay mga remnant o mga natitirang miyembro na lamang ng nasabing grupo. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng 49th Infantry Battalion ang mga sumukong rebelde habang nasa pangangalaga ng Police Supply Accountable Officer o Supply Section ng Albay PPO ang mga baril para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.